Basta magbukala sa blob na. Kung abi na. Sanda mo. Oh. Ura, ikaw kamahan ka na kaunanang. Ginatigangan ni Adyan. Langura pamahan, ginatigangan. Pagdidinitan ko ba? Langura pamahan sa ano ba? Sige. Sige. Hindi muna na. The Miracle of Bombastic. Tama dulu lah. Unting nawawala. Sinyalis na nga malak kan matigas tububoy kada aga